Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Dumating na sa bansa ang panibagong barkong pandigma ng Pilipinas itong Martes, September 9. Ito ay kalawang Malvar-class missile frigate ng Philippine Navy na sa oras na makomisyon ipapangalan ng BRP Diego Silang o FFG-07. Ayon kay Captain Benjo Negranza, Public Affairs Office Chief ng Philippine Navy, sinalubong ang bagong pagdigma ng unang guided missile frigate na BRP Jose Rizal o FF-150 na pumasok ito sa karagatang sakop ng Pilipinas. Sasailalim sa final preparations, acceptance procedures at commissioning ang barko bago tuloy ang mapabilang sa active fleet ng Philippine Navy. Malaki ang maiaambag ng BRP Diego Silang sa pagpapalakas ng operational readiness, maritime domain protection at kakayahan ng Philippine Navy na pangalagaan ng isang malaya, ligtas at rule-based international order sa karagatang sakop ng bansa. Bukod sa pagdaraos ng meeting procedures kasama ang BRP Jose Rizal, nagsagawa rin ng kahalintulad na pagpalayag ang BRP Diego Silang kasamang offshore patrol vessel ng Philippine Coast Guard o PCG na BRP Gabriela Silang o OPV-8301 sa baybayin ng Zambales. Mahalaga raw ito sa pagpapanatili ng pinalakas na ugnayan ng Navy at PCG. Ipinapakita rin daw sa routine encounter ng mga barkong ito ang pagbibigay pugay sa pamana ng mga bayaning sina Diego at Gabriela Silang. Pinangunahan ang aktibidad ni Philippine Fleet Commander Rear Admiral Joe Anthony Orbe habang lubahok ang kanyang anak na si PCG Ensign Joshua Orbe. Sakay ng BRP Gabriela Silang bilang bahagi ng kanyang pagsasanay sa ship familiarization. Katulad ng sister ship nito na BRP Miguel Malvar na dumating noong ikalawalo ng Abril at nakomisyon noong May 20 ang BRP Diego Silang may bigat na 3,200 gross tons, sukat na 100.4 meters at lapad na 14.9 meters. May kakayahan din ito maglayag ng 4,500 nautical miles at may cruising speed na 15 knots. Bago dumating ang BRP Miguel Malvar, ang pinakabagong barko sa inventaryo ng Philippine Navy ay ang dalawang Jose Rizal class frigates, ang BRP Jose Rizal at BRP Antonio Luna o FFG-151. Abangan ang ibang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.